What's up guys, Nadoboy here and welcome back to my channel. And if this is your first time here, welcome and thanks for watching. As always, if you haven't subscribed yet to my channel, please consider subscribing and don't forget to like, share, and smash the notification bell for you to be notified for my next video. Alright? And for today's vlog, tayo po ay mag-unbox at mag-install ng aking bagong nano LED lamp. And super excited for this kasi matagal ko na itong na-unbox guys at ngayon ko lang po maipapakita sa inyo sa vlog na to ang isa sa pinaka-paborito ko at isa sa napaka-cool na bagay na nabili ko online na talagang magagamit ko at talagang nagamit ko sa aking pagla-livestream. So kung kayo po ay interesado, just keep on watching. So let's waste no time and let's go! Super atat na talaga ako. Guys, kayo atat na ba kayo? Tadaan! Look at that. No? Ganyan siya kahaba. 4,490. Ayan. As you can see. Woo! Yung packaging niya, sobrang napaka-solid. Binalot talaga siya. Ganito. No? Parang malaking straw. Oh. Okay. Oh my God. So, ayan na. Buksan na natin. Look at that. Wow. Tadaan. Tadaan. Oy. Actually, ito yung para hindi siya ma-ayog-ayog. Tama ba yun? Ayog-ayog. Oh, mahaba nga. Tadaan! Dito po yan guys. Look at that. Wow. Grabe oh. Talagang nakabalot ng anong tawag dito? Anong tawag dito guys? May adapter dito. Tapos parang dito yung instruction. So eto na remote control. O diba? May mga iba't ibang kulay. Ito yung installation manual. Oh, ito na yung adapter. Easy DC adapter. Yung screw at saka yung screwdriver. Sana gumana to no, para hindi naman kawawa yung 4,490 ko. Oh, di ba? Tanggal na siya. Ayan. Look at that. Oh my God. Ayan, as you can see po, ito po yung lamp na siyang magbibigay kulay sa aking bahay at sa aking buhay. Diba? Ito naman. Wow. Parang siya. Ano yung arnis? Pag dalawa, parang or drumstick. Drumstick. Or pwede ding batuta. Ayan. Yung ano niyan ha, malikot. Wow! Talagang may plastic talaga siya. Di mo basa. This is it, guys. Alright, ito. Ito ata yung ano sa adapter, di ba? Ganito. Ito para yung dito nadaan yung syempre yung kuryente para magkailaw. Ito yung ginawa ko. Ayan. Tapos, ipapasok na natin to sa loob kasi nakadikit na silang dalawa. Nakadikit na. Na-connect na sila guys. Kapag napasok dito, kailangan hilain dito guys para ayan. Good. Very good. At siguraduhin na ito nasa, ayan, anong tawag doon? Ayan. Pasok ka, please. Ang hirap para magpapasok.
Good thing kasi may ano talaga, may screw dito. Ayan, i-screw natin dito para hindi matanggal. Para ano talaga. Ayan. Tapos yung lamp nakaharap siya sa dinding. Ayun, ito po. Nalagay na po natin yung battery. Ayan, saksak na natin. Wow! Ayan. Look! Oh. Ano ba ito? Blue, green. Ayan, oh. So, meron din ganito. Ayan. Kailangan talaga dalawa siya, guys. Parang left and right, no? Pero kailangan siguro nakadikit siya sa wall talaga. Para ano talaga siya. Ma-flex talaga yung kulay. Diba? Ito yung dilaw. Tapos, ano pa. Pero I like blue talaga. Blue talaga yung ano ko. Wow! Amazing! I like that light. Ayan. Dim light talaga siya, guys. Yung purple. Kasi ito yung... Oh my God! Wow! Amazing! Nag-remote, nag-matic. Oh, look at that! Oh, isang pindot lang, may kulay na. Oh, di ba? Na ano ako? Natutuwa talaga ako. Wow. At wow. At ito yung parang sasayawan. Sinasayaw. Ayan, no? Ayun, no? Napakaganda at talaga, guys, na kung gusto nyo mang malaman kung paano ko to binili, saan ko to binili, magkano, ilalagay ko po sa description box natin. Ayan, sa description below. Ayan po. At guys, don't forget to share this para naman maraming yung makaalam nito kung gusto nilang ma-improve yung lighting ng kanilang studio sa live streaming. Sobrang
nakakagaan ng vibes, nakakagaan ng mood, at talaga yung ambience ng room mo, napaka-cool, at sobrang sulit guys, sobrang sulit. If I were you, bibilhin ko to talaga. Highly recommended to. 5 stars po yan. Ayan, so guys, kunin nyo na, bili na kayo ng ganito. Sobra kakaibang experience kung magkaroon kayo ng nano LED lamp. Ayan po guys, so till next time, till next vlog. Ayan, thank you so much for watching. And this has been Tata Boy Chavez saying, be amazing, be kind. Basta ATAT, matik yan. Tata for now.